Maganda umaga, ako po si Benison Estareha. Meron tayong update regarding po sa ating monitor na panibagong bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, Tropical Depression with local name isanggat na Hulyan. Naging isang gap na po na, low pressure, or na tropical depression ang low pressure area dito po sa may silangan ng Batanes. Ito po ay may local name na nahulyan o yung pang-sampung bagyo for 2024 at pang-anim for the month of September and possibly huli na po ito. Puling na mataan ang bagyong Hulian 525 kilometers silangan ng Batanes as of 4 in the morning taglay ang maximum sustained winds na 55 kilometers per hour at may gustiness hanggang 70 kilometers per hour at kumikilos actually ito pababa po south southwest sa bilis na 15 kilometers per hour Bukod kay bagyong Hulian meron pa tayong mino ng mga weather disturbances sa labas ng ating area of responsibility low pressure area sa may silangan po ng Luzon malapit sa ating Philippine boundary at isa pa higit 2,600 kilometers po na tropical depression dun po sa may parteng Guam but none of them ay papasok ng ating Philippine area of responsibility at makakaapekto sa alimang panig ng ating bansa. Base po sa latest track ng pag-asa, inaasahang mananatili pa rin sa loob ng PAR sa may North Philippine Sea itong si Tropical Depression hulyan sa susunod pa na at least limang araw. So ibig sabihin po, simula po ngayon hanggang sa Sunday, kikilos patimog itong nasabing bagyong hulyan at maaring nasa around 300 to 400 kilometers silangan ng Cagayan Valley. Pagsapit naman ng Sunday hanggang sa Wednesday ay kikilos na pahilaga itong nasabing bagyo habang nasa may silangan pa rin ng Cagayan Valley that's around 300 kilometers away. Ang base pa rin sa ating pinakahuling track, posible pa rin lumakas ito. As a tropical depression for today, possible within the next 24 hours, lumakas pa si a tropical storm at hindi rin natin inaalis yung chance na lalakas pa ito as a typhoon pagsapit po ng Monday or Tuesday. Base rin sa ating pinakahuling track, mataas pa po yung ating cone of probability Mataas pa yung chance na bababago pa po itong track nitong nasabing bagyo. Subalit so ang certain po tayo, mananatili pa rin ito sa ating par for the next 5 days nga at makakaapekto sa malaking bahagi po ng Northern Luzon. Ito nga nakikita natin na yellow circle associated po yan sa strong winds. Possible pa lumawak pa ito at makaka pa ito sa malaking bahagi ng northern and even central Luzon habang lumalapit po pagsapit ng Sunday or Monday sa ating kalupan. Sa ngayon po wala pa tayong nakataas sa tropical cyclone wind signals subalit so aasahan na po yung mga paulan direktang epekto na po nitong si Bagyong Julian. Asahan ng mataas sa chance ng ulan for today sa may Batanes, Cagayan, Isabela, Apayaw and Ilocos Norte. kaya mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa dahil mismo sa bagyo. Asahan naman sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley, rest of Cordillera Region, rest of Northern Luzon. Mataas din po ang chance ng mga pulupulong mga pagulan at pagkilad pagkulog sa umaga na mas dadalas pa pagsapit ng hapon. At may mga areas din po sa may Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Metro Manila. Magiging makulimplim po pagsapit ng umaga hanggang sa tanghali. And then may mga localized thunderstorms sa manner. Mga pulupulong pagulan or pagkitad pagkulog. Pagsapit ng hapon hanggang gabi. Temperature natin sa Metro Manila magiging mainit pa rin po. Hanggang 34 degrees Celsius. Habang sa Baguio ay mula 17 to 25 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan at sa malaking bahagi ng Visayas, fair weather conditions or magiging maaraw naman po sa maraming pagkakataon sa umaga hanggang sa hapon dahil walang direktang epekto ang nasabing bagyo. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, may mga piling lugar lamang po ang magkakaroon ng mga pulupulong ulan o pagkidlat, pagkulog. Dahil dyan, asahan po ang mailit na temperatura sa malaking bahagi ng Visayas, hanggang 32 degrees Celsius sa maraming lugar. Then pagsapit po sa Mindanao, asahan din, ang bahagyang maulap at misang maaraw na umaga, pero pagsapit ng tanghali, kumukulimlim na ang panahon sa malaking bahagi nito at sa hapon hanggang sa gabi. Asahan po li ang mga pulupulo mga pagulan at mga pagkulog -pag na nagtatagal po usually ng dalawa hanggang tatlong oras. Temperature naman natin dito sa may Sambuanga City, posibleng umabot sa 34 degrees Celsius at sa Davao naman hanggang 33 degrees Celsius. Asahan pa rin natin ang matataas sa chance ng mga heavy rains over the weekend or hanggang early next week na po sa malaking bahagi ng northern and central zone. Epekto yan itong si Tropical Depression Julian At yung ating chance na mag-enhance pa ito ng southwest monsoon ay mababa na lamang po dahil patapos na yung ating southwest monsoon or rainy season sa ating bansa. Pagsapit bukas, September 28, meron tayong possible na moderate to heavy rains over Batanes. Cagayan and Ilocos Norte. Then pagsapit po ng Sunday habang lumalapit sa ating kalupaan itong si Bagyong posible posibleng heavy to intense rains or hanggang 200 millimeters na dami ng ulan over Batanes and Babuyan Islands, then moderate to heavy rains pa rin mananatili over mainland Cagayan, Apayao and Ilocos Norte. Then pagsapit po ng weekend, ilang bahagi pa rin ng Central Luzon at natitirang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Region and Ilocos Region. Makakaranas din po ng kalat-kalat na ulan ng thunderstorms. Epekto rin po nitong si Tropical Depression ulian At ang Metro Manila at mga kalapit na lugar sa Calabarzon and some areas in Bicol Region, possible din po late Sunday hanggang sa Monday magkaroon din ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Kaya lagi po tayo magantabay sa ating mga updates. Kaya naman, paalala sa ating mga kababayan dito sa Northern Luzon, magingat pa rin po sa mga posibleng pagbaha sa mga low-lying areas, yung mga malapit po sa ilog, lalo na sa may Cagayan Valley, at yung pagguho ng lupa in the coming days po, mataas din ang chance over areas of Caraballo Mountains and Cordillera Administrative Region. Lagi makipag-coordinate sa yung mga local disaster risk reduction and management offices. At para naman po sa severe winds or mga pabugso ng hangin, hindi kasama dito yung mga areas po na nasa northern Luzon na possible na magtaas ng tropical cyclone wind signal number 1 and number 2. Pero over the next two days, possible din po yung mga pagbugso ng hangin in other areas of Visayas and Luzon. For Saturday, Aurora, Quezon, and Bicol Region, kahit malayo itong subagyong hulyan, posible ang mga gusty conditions. Pagsapit ng Sunday, possible din sa Aurora, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, Romblon, Marinduque, Bicol Region, Western Visayas, Negros Occidental and Northern Samar ang mga pabugso-bugso na hangin. Then in terms of matataas na alon, asahan po natin ang slight to moderate seas for today po at pinakamataas dito sa may areas po ng Extreme Northern Zone hanggang 2.5 meters. Habang ilang bahagi pa ng bansa for the day nasa kalahating metro at tumataas lamang ng 2.5 meters kapag may mga thunderstorms, possible tayo magtaas ng gale warning tomorrow afternoon hanggang sa Sunday na po yan. Sunrise natin is 5.45 in the morning at ang sunset ay 5.48pm. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pagasa. Next update po natin ay mamayang alas 11 na umaga. Ako muli si Benison Nestareja. Mag-ingat po tayo.